El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Let's cook maja de blanca. Two cups of water para pangtunaw ng cornstarch. Grams of cornstarch lang ang ginamit ko. Okay, wag na natin sukatin at ibuhos na lang natin lahat ng nasa plastic. Ayan, tunawin na. I-dissolve natin siya. Medyo lumalaban. Gagamitan natin ngayon ng kutsara yan, maya-maya. Para, ang hirap kasi tumitigas. Ayan. Ayan. Nahalo din yan sa water. Ang maha recipe na ito ay walang gata, bali ibap lang ang gagamitin natin. Set aside lang muna natin yan para mamaya. Ngayon, ihanda natin ang first mixture na pakukuluan natin. 5 cups of water. Lagyan mo ng powdered milk. Birch tree yung ginamit ko, 1 cup. Optional naman ito. Tapos, isama mo na ang sweet corn. Huwag mong isali yung water, i-drain mo yon. Haluin mo siya bago mo siya isalang sa kalan. Maglalagay tayo ng margarine kasi ito lang ang meron sa bahay. Pwede naman butter. Ganyan lang karami, mga 2 kutsara. Makakatulong ito mamaya kapag nagsticky na ang ating maha, hindi siya masyadong didikit sa iyong kawali. Tsaka meron siyang aftertaste. Ayan, isasalang na natin ang ating mixture sa apoy. Sisimulan na natin itong pakuluan.
naging madilaw yung ating mixture dahil doon sa margarine na inilagay natin. Pwede ring butter ang gamitin, pero huwag kayong mag-alala. Yung dilaw na yan mamaya ay magdi-disappear din naman. Ayan o, yung mga yellow color, tumatabi na siya. At kapag gumulo na, ihahalo na natin ang ating ibab. 2 lata yung aking ilalagay. Ito yung pangalawa. Halu-haluin. Tapos, idadagdag na rin natin dito ang ating Nestle cream. Yung maliit lang na size, okay na yun. Tapos, halu-haluin ulit. Tapos, magdagdag ng asukal. Ito ay yung maliit lang na pakete. Parang mga 1/8 siguro yan. Haluin mo ulit para matunaw yung granules ng asukal. Pero matutunaw lang din naman yan dahil sa init. Tapos, takpan uli at pakuluin. Binalikan ko. Hinalo ko ulit. Takpan at pakuluan. Ayan, kumukulo na. Nagsa-separate na yung yellow, yung sa margarine na ginamit natin. At kapag kumulo na nga, idadagdag na natin yung cornstarch na tinunaw natin sa 2 cup ng water. Kapag binuhos mo na yung mixture ng cornstarch, kailangan continuous na yung paghahalo dun. Kasi magsisimula siyang manigas. Halo-haluin mo lang siya. Ayan. Ayan, oh. Meron na kagad siyang buo-buo, namumuo. Sandali lang siya. Ayan, haluin. Haluin ang haluin. Hanggang sa maluto na yan, ganyan na, halo ng halo. Habang tumatagal, nagiging mabigat yung consistency ng mixture. Kaya, mas maigi, kung meron kang makakasama sa paghahalo, mas mabuti. Pero yung niluto ko yan, ako lang mag-isa. Dinahandahan ko lang sa paghahalo para hindi ganun nakakapagod. Ayan. Naiwan ko siya kasi tinabi ko yung ibang gamit. Ayan, hinalo ko ulit.
Ayan, unti-unti nang humahalo yung margarine dun sa mixture. Hindi mo na yan masyadong makikita maya-maya. Tsaka, nakakatulong yan para parang dumudulas-dulas lang yung mixture mo sa yung kawali. Hindi siya nag-stick at na masusunog. Pero kung may butter kayo guys, pwedeng butter ang gamitin nyo. Pero ito lang kasi ang meron ako ng araw na ito, margarine. Kaya yan ang ginamit ko. Pwede rin naman. Ayan, nagiging mas mabigat na yung consistency niya. Ayan, mahirap na siyang haluin. Lumalaban na. Pwede rin to guys, kung gusto nyo, pag meron kayong crushed peanut, pwede nyo rin ihalo dyan. Pero hindi ko lang lalagyan. Tingnan mo, yung sa gilid, hindi siya masyadong dumidikit. Kasi dun sa nilagay nating margarine, or pwede rin butter. Yan, halo ng halo. More halo pa. Halo, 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 halo. Haluin pa. Yan, halo. Halo ng halo, halo. Hanggang sa mas maging mabigat ang kanyang consistency. Parang lutong-luto siya. Iti-test natin yan mamaya kung luto na ba talaga.
meron tayong gagamitin to test na luto na talaga siya. Ito lang naman ang matrabaho sa pagluluto ng maha, yung paghahalo. Parang gumagawa tayo ng halayang ube. Halo ng halo. Yan. Ayan, iti-test naman natin ngayon kung luto na ba talaga. We will drop a little amount ng mixture dun sa water. Kapag hindi na siya naghiwa-hiwalay at hindi na siya lumutang, luto na siya. Ayan, pag sa sandok, hindi na siya gaano nahuhulog dun sa sandok. Tapos, kailangan natin kagad siyang mailipat sa lalagyan bago pa siya tumigas. Kasi pag hindi mo siya nalipat kagad sa paglalagyan mo, eh mahirap na yun kasi magmumold na kagad siya. Titigas na kagad. Kaya ilipat mo na siya pagkaluto. Ito na yung maha na prepare natin kagabi at napalamig na sa ating refrigerator. Ilalagay natin yung ating cheese dyan sa maha. Yung cheese na ilalagay ko guys ay yung regular size, 165 grams. Meron din guys yung ready na cheese, ready na siya. Ito lang yung meron sa bahay. Kaya ito lang ang ating ilalagay. Okay. Ganito na naman. Meron ba guys? Ayan, meron. Ganyan. Pagkuhan lamang natin ng cheese. Toppings. Toppings is life. Iubos ko na ito guys. It's time to heal. Ayan, covered na siya content ng cheese guys.
Pero marami ha. Ayan. Magtitira din ako mamaya guys pag yung isi-serve na. Kasi babalik ko pa to sa ref mamaya. Kasi mamaya pa to isi-serve. May nag-order lang. Nakapag-anak. Para sa kanyang birthday. Tapos lalagyan natin guys yung raisins. Para hindi na ilang taste. Naghugas ako ng kamay guys. Yan.